Good day once again. This is the trail return. Welcome to the destination, CAUSEWAY Bridge. All in all, CAUSEWay. Muna yung first bridge sa Tagbilaran-Panglao. So we'll see kung ano sa inaaliha. We'll see kung ano sa nindot. And we'll see kung sa siya fascinating us ang FISHPORT. Okay? Just follow my trail, guys. Biyernes Santo. Yeah, mingaw kayo as Biyernes Santo. Grabe kamingaw yan. Grabe kamingaw. Ito na may rehis yan. Approach is a bridge. Familiar na nga daan ba? Wala naging pagka-focus sa view. So, it's about time. So actually nalako sa FISHPORT of CAUSEWAY. But so far, was kasamaan palad man lang, mingaw. Noon, ako sagsala kay nag-ride with Biyernes Santo. So, pura may bakante, Biyernes Santo lunch. So at least, have a safe ride. At least, ako na share sa inyo ha kung unsa ang CAUSEWay, kung unsa ang view, kung unsa po ka nice. Okay? Be right back.